Kita yung ano guys, Badjan Island. Yan ang Badjan Island guys. Yan po ang Romblon guys. Oh. Pandan. Yan po ang ginagawa ng banig sa amin guys. Yung ginagawang mat. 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 Romblon guys. Maraming romblon dito. Pasyal-pasyal lang tayo.
paligid. Walang hangin.
Nakikiusap kahit mahihirapan. Ay, bata. Ano pa dari ako? Super signal dari. Sa mo ko ay hindi kaya. Yabang ng baboy. Toy, toy! Toy, toy!
gutom na yung mga biik sa kapitbahay. Sayin ko na.